simulan natin sa umpisa. First, very shortcut. Wash your face, moisturize it, and then put some black. But it depends on you. Because this has already sunblock, but it has 15 SPF only. Some they use a cake foundation, some they use liquid like me. Kasi long lasting. And then I top it with simple Johnson's baby powder to set it para maset siya. I finish it up with a Studio MAC fix. Sorry, MAC fan ako eh. Sorry talaga. After that, eyebrow. Alam mo, ngayon lang talaga ako nag-eyeshadow sa life ko, kaya hindi ko alam kung ano siya. Basta ginaganon-ganon ko na lang. So, in eyebrow, napakasimple. Yun, kung may spoolie ka naman, okay lang din. Pwede mo din naman siya gamitin. Yan ang ginagamit ko. Para na-brush na rin siya. After that, mascara. I use 01 Black Mascara. Yung iba nagpo-fold kasi ako, wala ako nun. Anyway, mura lang naman siya. I can buy black. Mascara. Ay, bago ko pala lagyan ng mascara, nilalagyan ko muna ng eyeshadow. Sorry na guys. Ito yung nagamit ko yung bronze. Kasi pag brown ka, maganda yung bronze sa'yo. Ang highlighter ko naman is this one. Ay, to. Yan. Ito yung eyeshadow. This is the highlighter. Ito naman yung sa top ng kilay, yung white na yan, to define yung eyebrow mo. Tapos itong mga dark side dito, kasi nga pag mag-vlog, kailangan i-emphasize siya. So, you can choose also from other brands na kung saan kayo komportable o hiyang ninyo o maganda yung kulay sa tingin ninyo. You can blend it. Okay. Choose dark color. Yung dito could be reddish, orange. Tapos yung gitna, yung highlighter. Yung taas naman, ito white. Blend. And then, highlighter. Yan. Yung, kung makikita niyo yung parang makintab sa ilong ko. Siyempre, kukontour mo muna ng brown yan, no? Para tumangos-tangos naman kahit na hindi naman masyado. Tapos, lagyan nyo rin dito ng highlighter, dito lagyan nyo ng highlighter, dito lagyan ng highlighter, at dito lagyan ng blend. So, one thing I want talaga na hindi ko mabili-bili, which I'm so scared of doing, yung conceal. Anyway, I use this one instead of conceal. So, ayan. Nichido Soft Black color. It's actually an eyeshadow, so I put it underneath. Well, I also have pala eyeshadow here. So, ito, clinic siya. This was given to me a long time ago. Ay, sorry, nare-reflect yung window namin. It has this, ano na rin, mascara on top. Tapos, underneath, you can pull it here, under. Meron na siyang blush. May blush na siya. Ito yung contouring. Ito yung blush actually, kasi mas mapuputi. Tapos ito yung contouring siguro or something. This includes the brush already. At saka meron din silang lipstick brush as well. Because they have several lipsticks here. Ayan. Isa na lang yung natira. The others talaga ay nag-retire na. Inalis ko na lang entirely because it's no use. Tingnan mo, ginagamit ko, hindi ko alam. Yan pala, oh. Yan siya. Wheel. Hindi nga lang siya soft, yung brush niya. Not as soft. Siguro pag maganda yung sa pamangkin ko eh. Kaya lang, syempre, hindi natin pwedeng kunin sa kanya yun. So, yan. Nga pala, if you want to hide something, you can also use Bobbi Brown Concealer. Yan na, naubos na yung Bobbi Brown Concealer ko. Yan na lang siya. Pero meron pa naman ako doon. Stop. Yung iba, nagsistart sila sa eyebrow. Ako hindi, sa lipstick. Kasi naiirita talaga ako. Hindi ako red lips. So, yan. They're all MAC. I have several
MAC lipsticks where I can choose from. Yan. Because I combine the colors, these are all matte. Why? Because it lasts. Yung magandang klaseng ano rin, but depende naman kasi sa inyo yon. So for now, because I chose the tweed, it's pag morena ka, you want to appear nude lang, parang neutral, use tweed. I don't normally direct the lipsticks into my lips kasi hindi siya nasa-spread ng well. And besides, matipid. O, lalagyan mo lang siya. Ayan. Yan ang effect sa akin ng twig. But if you're dark, your white complexion nga, halataan agad yan. So, sometimes, parang medyo halata kasi nga dark yung complexion ko. I use Russian red. Yan, hindi pa na-erase. Asa na? Russian. Let's try, ha? Very red siya talaga. Actually, sa akin, hindi pa rin red. Kasi nga, diba? Kita nyo naman sa taas. Sa baba. Ayan, yung Russian red. Sa mga mapuputi, sobrang red na to. By the way, pero before I put on lipsticks, ang talagang dapat, ito, very, very advisable. MAC primer. There are so many naman na primer. They call it primer. There's MAC kasi, they call it prime. Ilalagay sa lips para siya mag-long last, para easy glide. Tapos naglo-long last siya. So, pag kumain kayo, hindi sayang, lagi ka nag-apply. Yan. So, there are several colors you can choose from. So, depende pa rin sa complexion, tsaka depende sa nag-a-apply. And so, nilalagyan ko rin ito para medyo may shimmer naman yung aking lips. This is, focus ka. This is a MAC, pero limited edition lang to. Excuse me.